Ay, ay kasi matulog na ano, hindi pugak. Ano, panay kanta kasi. Merry Christmas. Merry Christmas daw ni Merry. Mainit. Dito mainit na, umiinit na siya. Piara alam ko may bagyo pa. Nakamute nga pala. May nagkaano kasi dun, bulldozer. Anong dapat title? Wala namang hindi na ako naglagay ng ano, ng silent. Nakita ko lang sa mga ano nila, sa live nila. Sabi nila alisin yung silent. Wala na pong ano yun. Wala naman ako nilagay na silent na. Going ano, ongoing live. LS for what ano, for watch hour.